At ayun po, dito na po kami sa papainjikan. At yung ano pala ay hindi naman anti-rabies, ano lang, tetanus toxoid. Tapos isang turok lang pala. At ito yung ano, mga tabid na, ayaw, saglit. Ayan, papunta na po kami dun sa papainjikan. At gusto nung anak ko kumain sa Jollibee. Sabi ko, crispy king na lang sana para mura-mura. Gusto mag-Jollibee kasi may french fries daw. Nabili lang tayo ng french fries At Sunday. huwag lang masyadong ano, kasi yung pera ko nadala, baka kulangin tayo. Christmas na dito sa bato. Ano na lang kaya na, kasi yung pera natin baka kapusin tayo sa ano, sa pagpa-inject mo. Baka kakagaling. Oo. Maggagas pa tayo nitong sasakyan. Well, speaking na lang na. Ano no? Oo. Kasi maggagas pa tayo ng pera na dala ko. Hindi tayo makakabalik, wala nang gasolina. Nalaglag yung cellphone ko. Ay nako, sira na nga. Basa pa. Basag. Basag yung screen. Then po dito na kami sa ano, sa Crispy King na. Crispy King na lang kasi yung pera ko nadala yan kulang, magagasolina pa nitong van. Hindi ko pa alam kung magkano yung bayad sa pa-inject. Sabi ko sa anak ko, mag-Crispy King na lang kasi mura lang. Gagawin siya magkakamali. Hindi ka naman marunong. Salamat. Di ba Jollibee rin? Wag. Ilalay ko sa'yo, hindi ka
mo ulit ng grade eh. At ayun, nagmamadali na tayo, muntik pa tayo hindi makapagbayad. Hindi na tayo. Lakas ng ulan. Sige. Shout out. Sige po. Dapat pa rin dala tayo ng payo. Ano, nagbigay tayo ng sticker dun sa Crispy King. Mga nag-a-assist doon. At siyempre maraming salamat kay ano, Sir Beansworks sa pa-sticker. Dahil sa inyo po at mabilis na tayong makilala. Mabilis na tayong at yun, dahil sa sticker ay mabilis na tayong makilala. Kasi pag may nagtanong, bigay kaagad tayo ng ano, sticker. Di, ano mo yung ano mo sa At yun, diretso na kami dun sa Papa-Injikan. Doon ka kaya kay mama mo? Ay kay lola mo? Yung kay lola mo, huwag ka dyan sa unahan. Yung kay lola mo. Yung chinilas. Eh, bawal yung baby dyan sa harap. Basta bawal. Magagasolin na nga tayo. Muntik pa tayo, di makapagbuhayan. Galing may mananawa ba yan? Bistado na ang mga kanto. Na nagsisilungan sa vlog nito eh po. Kaya bistado ako. Kira araw na na maayat ka na to. Unleaded boss, sikwat lang ah. Sorry po ako kasi. Sikwat lang. Ako na. Dito na kami sa Nabua. At papunta na ako dun sa Papa-Injikan. Ba nang iri ka mo? At ayan po, ma'am, ano, Destination Cebuana. Mayroon palang Cebuana sa bako.
At ayun, parang ano, naka-insure data ako nun. Doon, tandaan yung bayan. LCC Labua. Galing kaming Bato. Galing Bato papuntang Labua. Kung galing naman kami dun sa amin, hindi kami dadaan ng Bato. Dito kami lalabas dyan sa yan. Under diretso yan. Simbahan. Up. Buwa-buwan. Buwa-buwan. Yan sikat dito sa buwa. Maulan, talagang maulan. Punta na kaming Iriga. Ito na yung way papuntang Iriga. Iriga. Nako, may malapit ang magbukas yung ano, McDonald's. Ayan po, malapit ang magbukas yung McDo dito sa Bicol, sa Iriga. Tuwang-tuwa na naman si Baby. Ayun po, at malapit na kami dito sa mayroong animal bite. Saan banda ma? Kaliwa, kanan? Kaliwa. Sa unahan? Dito? Ayan. Pwede na siguro mag-parking dito. Dyan daw. Dito na ako magpapark. Huwag kang matakot kasi kailangan yan. Baka bigla ka na namang lagnatin. Yan. Tumuulan naman, wala kaming dalang payong. Tabit na, tabit na. Ayaw, saglit. Kasama ko si mama. EBC Animal Bite Center. Bago pala to. Iriga City branch. Umuulan. At yun po, dito na po kami sa papainjikan. At yung ano pala ay hindi naman anti-rabies, ano lang, tetanus toxoid. Tapos isang turok lang pala. At ito yung ano, mga yung may yung unggoy pala mayroon, paniki, daga, May po siguro pusa. sa left po ako magbibigay kasi mga ngalay po yan. Tapos pwede po siyang lag natin ha. Painumin na lang po ng para. Timpra, timpra. Dalawang minuto yung print yan. Nandun. Pagdating na lang. Tapos, Ano yung tanong sa itong magsulat? Saan ka magtagsusulat? Kaliwa, kanan? Ano magsulat? Pag nagsusulat ka. Kami ngalay kaya kung ngayon kaya sa Oo. maglaro ha? Ha? Uwi na tayo. Uwi na. Ampo, dito na kami. At okay na, nakapa-inject na. Ano? Maglalaro pa? Huwag na? Pero baka di mo kaya mag-ano. Baka mabugbog. Magkano isang oras doon? Ano doon sa bato? Alin, magkano isang oras? Magkano daw? Pero? 3 minutes? Oh, tara, tara, tara. Let's go! Nakakangalay po na sa balikat. Hindi niya magalaw yung ano. Mas okay na yun para sigurado tayo.
God at ano lang, mura lang yung bayad. Kala ko libo. Buti na lang ay nasa 200 lang yung bayad. Pero kahit mahal, ang halimbawa nangyari mahal, wala tayong magagawa. Basta ang importante, masalba natin yung buhay. Kahit mahal, buti, mura lang. Ayun, pauwi na kami. At nagre-request yung anak ko na maglaro daw. Nakita niya yung palaruan dun sa bato. Dun sa bato. Siguro pagbibigyan ko para makapag-relax din siya. Kasi hindi siya masyado. Hindi rin siya nakakapag-focus na wala si mama niya. Libangin muna natin. Sali ka na ako. Ay. Yun. Let's go. Ayan po, dito tayo dumaan sa panibago kong nalaman na daanan. Bali, papasok dito sa mga village. Dito to sa Iriga. Ang labas nito ay papunta ng Bato para mas malapit. Wala pating traffic dito. Dito pinapangarap ng asawa ko na magkaroon ng bahay. Dahil pang bakante. Bago pa lang kasi to. Tahimik na lugar. Hindi, dito binabaha. Saan? Dito? Gusto mong tumira dito? Na ganito? Pag magkapera tayo na yung mga palayan. Tahimik talaga yung ano dito, pamumuhay. Dami pang bakante na lupa na pwedeng patayuan. Kunti pa lang yung mga bahay na nagagawa. Siguro yung ano dito, lupa lang siguro yung binibenta, di ko alam. Oo, na bahay na mismo. Parang lupa lang siguro, lote. Dito nga mga bakante pa. Kasi daming gasto siguro kasi patatambakan. Dito magandang mag-practice mag-drive kasi wala pang gaano mga nakatira. Kasi dahil ng kapatid ni Mrs. Doon kami nagpa-practice. Paikot-ikot kami dun sa village. Dito na kami sa bahay. Ay sa tindahan pala nila, hindi sa bahay. Katindahan nila mama.